Guys, tingnan nyo. Hello guys, ngayon umorder tayo ng Jackhammer. Ngayon i-review natin siya at i-unbox natin. Ang kanyang specification ay Jackhammer brand, 1240 watts, full load impact rate 1400-MIN, bead shank 30mm hexagonal. Ang kanyang bala is 30mm. Ang kanyang timbang is 15 kg. Tsaka meron na rin siyang kasamang case tsaka dalawang bala. Hi guys, ngayon mag-unbox tayo ng Jackhammer. Nabili ko siya sa marketplace sa Facebook, worth 5,500 and delivery fee niya is 350. Pero kung gusto niyo pick upin, pwede naman sa Quezon City. Ilalagay ko na lang yung description sa baba ng sino yung binilan ko. Then kaya doon ako bumili sa Facebook kasi mura siya doon, 5,500. Siya yung pinaka lowest price sa lahat ng kinanvas ko sa through internet, Lazada, Shopee, and Facebook. Ngayon guys, natanggal na natin yung karton niya. As you can see, very presentable yung box niya. Parang yayamanin ka talaga dito. Tapos silver pa yung handle niya. Saka baldi siya. Halos isang kamay mo yung sukat niya. Ngayon, iikot ko sa inyo kung gano'ng maganda yung box niya. Balibakal pala yung ano nito, case niya. Diba? Ganda. Sobrang mura nito sa presyong 5,500 kaysa bumili kayo ng iba. Pero hindi ko pa ito nasubukan, pero tingin ko naman si Jackhammer naman, ayos naman yung mga binibenta niya ng mga tools. Yan guys, ang unang bumungad sa akin yung manual niya, tsaka yung wrench niya. And meron siyang spare na dalawang carbon. And meron din siyang lalagyan ng langis, tsaka dalawang allen key. Ngayon, tingnan pa natin iba. Ngayon, ito yung isa niyang bala. Isa niyang parang chisel niya. Yung pointed. Malaki rin siya guys. Parang maganda talaga yung materials na ginamit dito. Material na ginamit niya. Solid talaga siya. Ngayon, kunin natin yung isa, yung flat. Ang ganda ng organize niya sa loob. Talagang hindi kayo madidismaya pagka umorder kayo. Sobrang ganda niya guys.
Ngayon guys, proceed tayo sa pinaka main part niya, yung body niya. Oh guys, as you can see, sobrang laki niya, bigat. Around 15 kilo daw to, nakalagay sa specification niya. Sa next video natin, i-review natin siya sa actual kung talagang maganda yung performance niya. Pero ngayon, tingnan natin kung paano ilagay yung bala niya. Ngayon guys, tuturo ko sa inyo kung paano ikabit yung bala niya. Bali, pinag-aralan ko muna bago ko i-play yung video. Pero madali lang naman siya. Bali, ito yung pinaka-front niya. Pinaka-nguso niya. Bali, itong flat na surface na to, yan ang ilalagay niyo sa unahan. Then pag napasok niyo na, ipupull niyo lang tong isa na to. Yung nasa kanan ko na to. Pag pull niyo ganun, ikot niyo lang siya ng clockwise. Isang ikot lang. Then yan, nakalock na siya. Pwede na siyang gamitin. Then, itong range niya, ginagamit siya dito. Gata. Dito. Parang kargahan ata to ng langis. Kasi may filter siya eh. Parang filter to. Ngayon guys, makita nyo naman sobrang laki, di ba? Sobrang bulky, bigat. Pero tingin ko ayos talaga to eh. So next step natin ngayon, papakita ko sa inyo yung performance niya sa field mismo. Kung maganda talaga siya magtibag ng pader ng mga konkreto. So wait nyo. And guys, tingin nyo. Hanapin ng mga vitamins natin? Oo.